focus eh. Ito siyang focus eh. Mayam kas uban mo focus. Pero ari jud na ako di gang focus. Walang saysay ang sinasabi ko. Mag-unbox taog kuan mga order gikan sa kuan sa Shopee. Maon siya ubot ni kani siya kani. So na-order rin ako sa Shopee kuan. Kani siya is maon yung buya. Oh kani is maon yung gorilla pa daw. So oblihan na nato siya. So wala na siya pangalan kay ambot na yung gilipsan ni Swan. Hindi yan, hindi yan dito. Baka niya. Una itong unbox is kaning guan, kaning gorilla pad. Tara. Maon niya gorilla pad. Maon niya. Unbox na natin yun. Bugo sa dani niya. Ano di puto ko mo. Biya din natin siya kayo. Daggan din sketch tape da. Oh, daggan din sketch tape ano din. Ano siya? Sunan niya. Darang gorilla pa. Huwag ka na yung kuha niya kasi tawagan niya yun. Basta para kandol. Nara. Hindi. Kasi siya. Dahil siya. So mauna yung gorilla pad kuhan. Palit ako sa Shopee kuhan. Mga 250 siguro to. 250 siya. So mauna siya. Mauna yung gorilla pad ang bag ko. Ako sa ikuan iilis ang camera gamiton ko ning kuan kaning gorilla pad. So mana na kuan nataod na natong gorilla pad. O next na to ang unbox is kaning kuan kaning Boya MM1 kuan Boya MM1 microphone. So mo sa listo din sa blihan da. Ngita sa gunting bro. Paako na gani kay watay gunting. Di kasi yung mala. Ikas ni po na eh. Magdadain. Nagtatag ko ano eh. Gunting. Wow! Sila na gunting. So, darang gunting. Adihan na kaning kuhan. Boya MM1. Boya MM1. Di doon niyo eh. Daggan mo. Puti, maragyo akong basakit pa niyo. Agban sa mga isip eh. Tara. Ganyan siya. Oh, mga nang Boya MM1. Boya MM1 Universal Card Dude. Ambot ba sa basa na yung microphone. So, compatible with cellphone, tablet, laptop, camera, o DSLR. So, features, compact on camera microphone, compatible with smartphone, DSLR cameras, consumer, camcorders, PCs, etc. Regimental construction, no battery required. So, guys, indot na siya guys, kay kanang no need siya battery. No battery required. So, kanawa. So, kung basahan ninyo, mauna na siya. So, sa pisudan ng battery. Yung na isod. So, balik ta professional fear windshield included. Polar pattern cardioid. So, basahan ninyo. So, mauna na siya. Sensitivity, dagano, plugs, net weight, 86 grams. So, mauna siya, Universal Boya MM1 Universal Cardioid Microphone. So, i-unbox na natin siya. So, kami siya pag-unbox na niya. Dala. Tara. Woo!
una natay ko andring kana manual Boya MM1 universal cardioid microphone. So di na natog sound kay sound na to siya. Di na nato siya sound. Mao na siya ikuan, mao na siya suit. So ang una so this uy bali din. Wangay. Balik. So basta tiban nilang kuan kanang silbi kanang kuan wala to sa tabo. So daw mao din yung DIY mo anday no. So diyon din nato. Do kami dut boy. So natay manual diri. Boya MM1. So di na nato job sound kay murag medyo taas na kasi niya. So ang una atong inclusion diri is nay kanang kuan kanang sa tawag ganin niya kanang audio jack kanang kuan saksakanan ba. Nay kuan kani siya is para sa DSLR na siya. Kani siya. So ang soda na mao ni siya. So kani mao ni kanang kuan para sa cellphone. Nay suwat diri microphone smartphone tara tanawa smartphone hindi siya mo focus. So ablihan na natin siya kay kanina man itong gamiton smartphone na itong gamit. So ang kuhan diri na kay kanang setup ganun niya kanang isa ka ng murag stand niya morning nya natay kuhan diri pouch sa danan mo siya dako sa kasi yo hindi to siya dako sa kasi yo ba nya siyempre di mo wa kuan tira mutay mga na yung Boya MM1. So tantang mo talaga siya nara mga ni guys mga na yung Boya MM1 gamay niya siya pero grabe ka na siya mukuha ni mo kanang mulag niyo ba. So mao na siya guys natay kuan Fury windshield. So mao na yung Fury windshield is kanang kuan para dead cut. So ito kuan basa ni windshield dead cut Fury windshield. So mao na kanang kuan kanang mga hangin-hangin kanang mga usa pa nang kuan dira kanang mga saba kay ba. Mao na siya para patay sa mong kuan ba patay sa inyong relasyon. So kinahanglan imo din siya isaksak para kuan para mawa dyan ang kanang kuan ba saba. So mao na siya na saksak na to siya. So kung babalik ka niya biglang ka ba ang balik ka niya. So mao na siya mao na yung Boya MM1. So after siya butang diri ito na siya saksak hindi pa siya gani aso siya saksak niya ito saksak. So mao siya mao na siya tawag gani wala siya labot. So kanay siya guys singan din na to kung unsa jay kan ba difference ani nila sa jay kanin kuan ng Boya MM1 no. So medyo dako siya mga ay sa katak so ma-order siya kaya butang na dito. So testing nga na to kung unsa jay difference niya. So karon i-test na to kung unsa jay difference ani Boya MM1. So ato na i-try kung unsa jay difference. So una mao na siya kung nataduol sa kwan sa ceiling fan without microphone Boya MM1. So i-test na to kung unsa jay difference ani nila ning Boya MM1. So ato sa plug in naka-plug in ang Boya MM1. So mao na siya na-plug in na to ang Boya MM1. So kung unsa may nadunggan nyo kung unsay diferensya ng microphone is gitangtang na to ang Fury windshield o na-plug in na ang Boya MM1 shotgun without Fury windshield. So mao na kariyan nila
Mahan siya. So, doon ta sa silimpan. Ang sa difference ba? So, karon Togo. So, karon testingan na to kung sa difference sila. Testingan na to sa sa electric fan. So karon i-plug in na tong Boya MM1 with out Fury windshield. Without Fury windshield. So mao na kung nakadungog mo sa difference niya. Mao na siya. Kuha na siya electric fan. Kuha na siya to. So karon testingan na to kung sa difference nila. Karon isaksak na to ang Fury windshield. So karon naka-plug in na ang Boya MM1 with number 2. So mao na siya. So i-try pag na to. Kuan, pakusgan kung sa difference ba. So ato ibutang sa 3. So mao na ang 3 with Boya MM1 Fury windshield. Na hinihinalang biktima ng summary execution sa natagpuang nakatapos, duguan at wala ng buhay. Tangtango na tong mao na siya. Mao na ang difference niya kung sabi na dunggan nyo karon. So that's all for you for watching. Like, comment, and subscribe.